Greatest of all teachers and giver of love, hope, faith, and wisdom, look upon your children, the teachers, learners, parents, guardians, and out of school youth and adults. We humbly ask for your mercy and forgiveness. Guide us to the right path. May our efforts be blessed. With insights and understanding, wisdom, and respect for all. Bless us with patience, for the path of learning is never easy. Bless our commitment to keep on learning new knowledge and experiences. Let your light shine upon us as we make our world a better place to live in. Amen. Debed vision. We dream of Filipinos who passionately love their country and whose values and competencies enable them to realize their full potential and contribute meaningfully to building the nation. As a learner-centered public institution, the Department of Education continuously improves itself to better serve its stakeholders. Debed mission. To protect and promote the right of every Filipino to quality, equitable, culture based, and complete basic education where students learn in a child friendly, gender sensitive, safe, and motivating environment. Teachers facilitate learning and constantly nurture every learner. Administrators and staff, as stewards of the institution, ensure an enabling and supportive environment for effective learning to happen. Family, community, and other stakeholders are actively engaged and share responsibility for developing lifelong learners. Deped Core Values, Makajos, Makatao, Makalikasan, at Makabansa. pagbati na may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa bag review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang Itulay Online Tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kanikanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang itulay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating itulay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, reading and Math Storytelling, Mommy Tech Talks, sa Gramatika, Speech Class, Financial Literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng Itulay ang ating Alive Program para sa mga mag-aaral mula Grade 1 hanggang Grade 3. Gayun din ay mayroon tayong ALS Program at SPED Tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang Inclusive Education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula lunes hanggang biyernes, mula ikasyam ng umaga hanggang ikapito ng gabi ang ating itulay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, Sulong Edukalidad! Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Match. Welcome sa ating Itulay! ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, ALIVE, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang itulay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutuloy natin ang pagkatuto. Kaya ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Ayan, so, bismillah, wassalatu, wassalamu ala rasulillah, wabaad, assalamu alaikum, ayan, magandang maga mga batang itulay, sa ating pong mga parents, magulang, at mga alive teacher na nakatutok ngayon sa ating itulay online tutorial, assalamu alaikum po, unang una sa lahat, pasalamatan muna natin ng Allah, Sabahan na watala na nagbigay sa atin ng lakas ng pangatawan at isipan upang makasama natin ngayon. Upang uh, magsama-sama tayong muli dito sa ating online tutorial. Again po, ako si Tutor Jeff, ang isa sa inyong makakasama para sa uh, live grade 1 ng online tutorial dito sa ating itulay. Ayan, makakasama din natin dito si Tutor Mark. Tutor Mark? Ay, salamat alaikum. Ayan, walik mo Sa bahong mga bata. Sa nur. Masya Allah, meron tayong mga ano, no? So far, meron mm -hmm. na tayong mga viewers sa ating wow. Facebook Live. Masya, Masya Allah. Allah. Salamat po sa pagtutok sa ating Arabic Language oh, and Allah. Islamic Values Education Grade 1. Masya Allah. Samahan niyo po Masya kami Allah. ulit, ah. No Shooter Mark. So, Shooter Mark, so take it away para po sa ating Arabic <coughs> Language Grade 1. Bismillah, Shooter Mark. Makita-kita okay. tayo mamaya, ah. Okay, assalamualaikum. Okay mga bata, assalamualaikum. alaykong. Um, sa Bahol Fire, good morning po sa ating mga magulang. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa ating mga teachers na walang sawang sumuboybay sa Deped Itulay, maraming maraming salamat po. And good morning po. Sana po lahat tayo ay na maganda ang gising ngayong kahit tapos ng bagyo eh, nakangiti pa rin, mashaAllah. Okay. I-share po ang aking screen. Ayan. Eh, sandali lang po ah. Ay. Ayan. Ito lang eh. Okay. Kasama po lang namin dito si Tutorial ng SDO Tagig City at si Tutor Jeff ng Science City of Muñoz at ako po tuwing Webes ng umaga mula alas 9 hanggang alas 10 ayan um, okay ako pong muli ang inyong tutor Mark Anthony T. Aquavera um, from Libaba Elementary School shout out po sa aming mga kasamahan dyan sa Libaba Elementary School at lalong lalo na kay Ma'am sa aming mahal na head teacher, Ma'am Marilu M. Lomo, at sa aming mahal na superintendent ng SDO Sambales, um, Dr. Alip. Ayan. Ayan. Ngayong umaga, um, dito tayo sa Arabic Language 1 na may competency na identify polite greetings and Islamic expressions heard in everyday conversation. Katulad ng shukran. Like Shukran and afwan. Okay. Quarter one, week five. Masya Allah, nasa week five na po tayo, mga uh, batang itulay. Ano po? Ayan. Sa pagtatapos ng online tutorial, ikaw ay inaasahang nabibigas ng tama ang salitang syukuran at pagtugon na afwan. Ayan. Masya Allah. Syukran and afwan. Okay mga bata, ihanda na ang inyong lapis at papel at makilahok sa pagsagot sa ating chat box. Sa pag-comment, ilagay kung saan ka nakatira at kung saan school ka naka-enroll. Okay, halimbawa, ayan may sagot na A, Ryan Aquavera from Sambales at nag-aaral sa Dibaba Elementary School. Ayan. Nakuha ba mga bata? Masya Allah. Okay. <clears throat> okay, Bismillah. Sabay-sabay nga. Bismillah. Masya Allah. Bismillah. Okay. Balikan. Panuto, basahin ang pahayag at piliin ang letra ng tamang sagot. Ayan naka ka na ba? Okay. Pagpasok ng iyong ama sa inyong bahay ay binati niya. Binati niya kayo ng Assalamu Ano ang itutugon mo sa kanyang pagbati? A. Kumusta po, Papa? B. Waalaikumussalam. C. Hello. Ayan. Okay. Ulitin ko ha. Pagpasok ng iyong ama sa inyong bahay ay binati niya kayo ng assalamualaikum. Ano ang itutugon mo sa kanyang pagbati? A. Kumusta po, papa? B. Waalaikumussalam. C. Hello. Okay, comment-comment na 5 4 three, two, one. Okay. Hindi natin kung may nag-comment. Ang sagot ay B. Wa alaykum wa salam. Masya Allah. Okay, next. Sa iyong paggising ay nakita mo ang inyong magulang sa labas ng inyong bahay. Binati ka nila ng sabahol khair. Ano ang isasagot mo? A. sa nur. B. Wa alaykumussalam. C. Masaun nur. Yan. Ulitin ko ha sa iyong pagising ay nakita mo ang iyong mga magulang sa labas ng inyong bahay. Binati ka nila ng sabahul khair. Ano ang isasagot mo sa kanila? A. Sabahul nur. B. Wa kumusalam. C. Masaun nur. Ayan. Chat-chat na. Okay, five, four, three, two, and one. Okay. Ayan. Ang sagot ay letter A. Sabahun Nur. Masya Allah. Ayan, mayroon pa nagko-comment. Okay. Okay. Tinati ng iyong lolo ng masaul kaya. Ano ang iyong isasagot? Ano ang sasagot mo? A. Masaul nur. B. Good afternoon. C. Magandang hapon. Ayan. Binati ka ng iyong lolo ng Khair. Ano ang isasagot mo? A. Masa nur B. Good afternoon. Or C. Magandang hapon. Ayan shout out kay Bayshaina ba -ching, Ching Kusain no bismillah assalamualaikum watching from SDO Cotabato City ayan sumagot si ay walang pangalan nito hindi ko mabasa si Raifa B kanina pa siguro ito no Raifa Masya Allah. Assalamualaikum tutors, sabi ni Siddika Manila Miranda. Assalamualaikum po. Okay. Binati ka ng iyong lolo ng Masaul Khair. Ano ang isasagot mo? A. Masaul Nur. B. Good afternoon. C. Magandang hapon. Ayan. Five. Four. Three two, one. Okay, ang sagot ay? Ayan, A. Masa unur. Masya Allah. Okay, next. Nagpaalam ang iyong pinsan na uuwi na siya ng Mindanao. Nagsabi siya ng wadaan. Ano ang iyong itutugon sa kanya? A. Masaun nur. B. Ilaliko C. Wadaan, wadaan. Okay, ulitin ko ha. Nagpaalam ang iyong pinsan na uuwi na siya ng Mindanao. Nagsabi siya ng wadaan. Ano ang iyong itutugon sa kanya? A. Masaun nur. B. Ilaliko liko. C. Wadaan, wadaan. Segut-segut na Oke 5 4 3 2 And one Oke okay. Oke Si bay ang sagot niya ay B. Masaunur. Tinan ay ay B ilalika pala. Pasensya na, pasensya na. B ilalika tinan natin. Masya Allah, Raifa. B ilalika. Okay, next. <coughs> oy gawain sa pagkatuto bilang mo. No? bilang isa. <clears throat> Ay umaga, atin namang alamin kung paano sinasabi sa wikang Arabic ang salamat at ang tugon na walang anuman. Ayan. Nasalamat at walang anuman. Kailan ba dapat nagpapasalamat? No, mga bata, kailan ba dapat, kailan ba dapat tayo magpasalamat? at no? Nagpapasalamat tayo sa tuwing may taong gumagawa ng maganda para sa atin at sa tuwing may ipinibigay na bagay sa atin. Ayan. At siyempre, unang-una, nagpapasalamat tayo sa Allah. Ano, sa lahat ng mga biyayang ibinigay niya sa atin, lalong-lalo na ang buhay, no? Na ating <clears throat> tinatamasa sa araw-araw, no? Sa bawat paggising natin, no? sa bawat lahat ng ating uh, pangangailangan, no? Kailangan natin ipagpasalamat yan sa Allah. Ayan. Kahit na yung hangin, lahat ng iyong mga kailangan, no? Bilang isang tao. Ayan. Kailangan unang-una tayong magpasalamat sa Allah. Masya Allah. Okay. <coughs> ulitin natin na nagpapasalamat tayo sa tuwing may taong gumagawa ng maganda para sa atin at sa tuwing may ibinibigay na bagay sa atin. Ayan. <clears throat> Kanino dapat tayo nagpapasalamat? No? Kanino dapat tayo nagpapasalamat? <clears throat> Ayan nagpapasalamat tayo unang-una sa Allah, di ba? Subhanahu wa sa mga biyayang ipinagkaloob niya sa atin at sa mga tao, bata man o matanda na nakagawa ng mga bagay na magaganda para sa atin at sa mga taong nagbibigay ng mga bagay sa atin. Ayan, no? Kahit bata pa yan, kahit kapatid mo, kalaro mo, no? yung mas bata sa'yo, tinulungan ka niya, binigyan kanya ng bagay, ng kung ano mang nakatulong sa'yo. Ayan, kailangan mo rin silang pasalamatan. Ano? Yan ay bilang respeto sa kanila. Ano? Sa, sa ating mga magulang na nandyan para sa atin oras-oras, minuto-minuto na minamahal tayo, di ba? Ipinagluluto tayo, no? Naisip nyo ba na um, isang umaga eh pag gising nyo, uh, nagpapasalamat kayo sa inyong mga magulang, ano sa inyong ina, na nag-aaruga sa inyo at sa inyong ama na naghahanap na hanap buhay upang <clears throat> maibigay sa inyo ang inyong pangangailangan. Ayan, no? Sila yung mga taong ating dapat pasalamatan. Nakuha, mga bata? Masya Allah. Okay. <coughs> Papaano po ba sabihin sa wikang Arabic ang salamat at ang tugon dito? Ayan, no? Papaano nga ba, Tutor Mark? Paano po ba sabihin sa wikang Arabic ang salamat at kung ano man ang tugon dito? Okay. Ayan na. Bismillah. Ayan na po. Shukran. No? Shukran. Ang ibig sabihin ay salamat. Ayan. Ulitin nga. Shukran. Shukran. Okay. Ayan ang wikang Arabic ng salamat. Ano? Shukran. Mashallah. Okay. Isa pa nga. Syukuran. Di diba? May tunog pa, no? Mayroon pang piyok na gano'n, no? Syukuran. Masang. Isa pa nga. Syukuran. Sabay kayo sa akin, ha, mga bata? Syukuran. Yan. Ang ibig sabihin ng syukuran ay salamat. Ayan. No? Parang word of the day. Syukuran. Kahit kanino, no? Kahit sa inyong kapitbahay, na hindi marunong mag-Arabic, ayan, no? Um, pag tinulungan ka niya, binigyan kanya niya ng bagay, no? Sabihin mo, syukran. Ayan. Tapos magtatanong, ano yung syukran? O, di ba? Para ka na nag Para ka na nagturo sa kanila kung ano yung syukran. Tapos ipapaliwanag mo. Ang syukran po, ang ibig sabihin ng syukran ay salamat. Ayan, masya tiba Diba? At least, kahit papano, kahit maliit pa tayo ay nakakapag pag share na tayo ng kaalaman, 'di ba? Lalong-lalo na tong wikang Arabi. No? Nino, para masana yung dila natin sa pagsasalita ng wikang Arabi. Ayun, shukran. Isa pa ha? Okay. Shukran. Ayun, 'di ba? Okay. Shukran. Nakuha mga bata? Sa panga? Shukran. Shukran. Masya Allah. Okay. Next. Ayan. Afwan. Afwan ang ibig sabihin ay walang anuman. O kaya sa English, you're welcome. Diba? Afwan. Ayan. Afwan. No? Nakuha? Ang ang Tagalog ng Afwan ay walang anuman. No? At ang Arabic ng walang anuman ay Afwan. No? Sa English, you're welcome. Ayan. Afwan. No? Pag sinabihan ka ng syukuran, no? ang itutugon mo ay F1. Ayan. Hindi, hindi F2 ha, F1 lang. Walang F2, F3. No? <laughs> F1 lang. Ayan. Ibig sabihin, walang anuman. Okay. Sa pa nga, ulitin natin. F1. No? F1. Sa pa? Sa pa? afwan okay <clears throat> may nag uh, shout out muna dito sa kasi hindi ko mabasa ang kanyang pangalan watching from Lopez Elementary School good morning po sa bahlo khair kay Daniel Risi good morning <clears throat> okay sino pa ba ang ayan kay Abdul Basir Udong. Ha, ah, assalamualaikum watching from SDO SCIS. Alam ko sa Tarlac ito eh. Pasensya na po ah. Ustad Abdul Basir. Masyaallah. Kumusta po kayo? Um keep safe po, no? Dahil ngayong panahon. Kay kay Brother Jan Almahir Rodriguez uh, Luberiano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Watching from um, RP Cruz Senior Elementary School, Taguig City. Ayan. Good morning po sa inyo. Ayan na. Siguro nabanggit ko naman na lahat. Ano? Kay Raifa. Ayan. Assalamualaikum. Ayan. Afwan ang ibig sabihin ay walang anuman. Alright. You're welcome. Ayan, sa English. Afwan. Ano? <coughs> mga tanong. Okay, mga bata, handa na pa kayo sa mga tanong ulit. Di ba? Marami tayong tanong. Okay. Handa na kayo? Sige. Makinig, tumuto, at matuto. Masya Allah. Okay, mga tanong. Una. <coughs> Basahin ng pahayag at piliin ang letra ng tamang sagot. Ayan. Sa pag-uwi mo ng inyo, na sa pag-uwi ng iyong ama galing ng trabaho ay may dala siyang pasalubong para sa iyo, masha'Allah. Ano ang sasabihin mo sa iyong ama? A. Shukran B. Afwan C. Bukas po ulit. Ayan, masha'Allah. No? Ulitin ko ha? sa pag-uwi ng iyong ama galing ng trabaho ay may dala siyang pasalubong para sa iyo. Ano ang sasabihin mo sa iyong ama? A. Syukran B. Afwan C. Bukas po ulit. Ah, masalla. <laughs> okay, comment comment na po kayo. 5 4 3 2, and one Sino kaya ang nag-comment? Maraming comment. Natabunan yung aking cellphone. Wait, ay, yung aking Android lang, ha? Ay, Okay, ang sagot. Eh, syukran. Masya Allah. Ano, syukran ang iyong isasagot sa iyong ama. Ay, ang ang sasabihin mo pala sa iyong ama. No? Dahil binigyan ka niya ng pasalubong galing sa trabaho. Siyempre, no? kailangan magpasalamat. No? Salamat sa wikang Arabic ay syukran kuha? Uh, Masya Allah. Next. Okay. Tinulungan mo ang iyong ina sa gawaing bahay at sinabihan ka niya ng syukran anak. Ano ang iyong itutugon sa kanya? Okay. A. Afwan. B. Syukran. C. I love you ma. Diba? Okay. Isa pa. Tinulungan mo ang iyong ina sa gawaing bahay at sinabihan kanya ng syukran anak. Ano ang iyong tutugon sa kanya? A. Syukran, A. Afwan. B. Syukran. C. I love you ma. Ayan. <coughs> ang sagot. <coughs> Ang sagot ay A, Afwan. Ayan. Masya Afwan. Kapag sinabihan ka ng syukran, ng kahit na sino, no? nanay mo, mama mo, mami mo, yan. daddy mo, papa mo, no? kapatid mo, pag sinabihan ka ng syukran, ang isasagot mo, ang itutugon mo ay afwan. No? Huh? Na ang ibig sabihin ay walang anuman. O sabi kang English, yes. you're welcome. Di ba? Yan yung afwan. Nakuha? A, afwan. <coughs> okay. Araw ng Eid, binigyan ka ng regalo ng iyong mga magulang. Ano ang sasabihin mo sa kanila? A. Afwan. B. Syukran C. Sa susunod po ulit Okay Araw ng Eid binigyan ka ng regalo ng iyong ama ay ng iyong mga magulang Ano ang sasabihin mo sa kanila? A. Afwan B. Shukran C. Sa susunod po ulit Ayan Shout out po kay Ma'am Lucy F. Pagalanan watching from SDO Laguna Okay. Afwan po, ma'am. Good morning po sa Baon Khair. At kay Elsa Aurora Plato. Plato po ba? Good morning. Watching from Gahes, Victoria, Laguna. Good morning po. At kay ma'am Edith Villaluz Rana. Watching from Victoria uh, District, SDO, Laguna. Wow. dami Laguna, ano? Good morning po sa inyo. Sabahol khair. Welcome po dito sa aming um, Alive e Itulay. Sana po ay eh, kahit pa paano may po tayo. Ano po? Ayan. Kasi hindi lang po ito para sa mga Muslim. Ito po ay para sa lahat na gustong magkaral ng Arabic. Ayan. Tayo po ay nasa level 1. Ano po? Kaya um, paunti-unti tayo. Masya Allah. Okay, next. Ang sagot ay B. Syukran, no? Dahil binigyan ka ng regalo ng iyong mga magulang, no? Sa araw ng Eid, ang sagot ay syukran. Masya Allah. <clears throat> okay, binigyan mo ng pagkain ng iyong kalaro at sinabihan kanya ng syukuran. Masya Allah, di ba? kalaro mo. Alam niya na yung syukran. Ah, Masya Allah. Ano ang iyong itutugon sa kanya? A, syukran. B, walang, wala yun. O C, afwan. Yan. Ulitin ko ha. Binigyan mo ng pagkain ng iyong kalaro at sinabihan ka niya ng syukran. Ano ang iyong itutugon sa kanya? A, syukran. B, wala yun. C, afwan. Ay, si Raifa, sumagot ng A. Hindi ko nakita kayo. Pasensya na, Raifa, ha? Raifa, galing saan si Raifa? Anong school? <clears throat> Good morning po sa mga taga Laguna. yeah, talaga. Salamat po sa pagtutok. Ano po? Kay... Assalamualaikum. Sa pagtuturo, syukuran. Sabi ni Ari P. Gurigao. Ano? Ustad, kumusta po kayo? Masya Allah. Jan A. Ocampo. Sabi niya, eh, hey, syukran. Hello, sir. Watching from Science City of Munoz. Doc Jan. Doc Jan A. Ocampo. Good morning. Miss you po. <clears throat> Ayan. Ano ang iyong tutugon sa kanya? si Afwan, no? Kasi nagsabi siya ng syukuran, ang tugon sa kanya ay Afwan. Ayan, Masya Allah. Diba? Next. Ayan, tapos na pala. Natutunan ko ngayong araw. Ano ba ang tutunan mo ngayong araw? No? Syukran. Ang ibig sabihin ay salamat. No? Syukran. Ulit nga ulit. Shukran. Okay. Ang ibig sabihin ay thank you. Shukran. Nakuha? Sa panga, shukran. Shukran. Okay. Next. Afwan. No? Afwan. Ito um ito ang tugon no doon sa sinagot na syukuran, na sinabing syukuran. Ito yung tugon o sagot doon sa syukuran. No? Afwan. Walang anuman. No? Afwan. Good morning po kay Sedika Malila Miranda. Ayan. Assalamualaikum. As okay. Afwan at syukuran. No? Yan ang ating natutunan ngayong araw. No? Syukuran na ang ibig sabihin ay salamat at afwan no? Na? na ang ibig sabihin ay walang anuman. Okay. Tandaan, ugaliin natin magpasalamat o magsabi ng syukuran sa mga taong gumagawa ng mabuti para sa atin at nagbibigay ng mga bagay sa atin. Higit pa rito, ito ay isang tanda ng respeto o pagkalang sa taong tumulong sa iyo o binigyan ka ng isang bagay. Ano? Kaya ugaliin natin magpasalamat no? kapag may nagbibigay sa atin. At sa ating mga magulang, no? kailangan araw-araw no? nagpapasalamat tayo sa ating mga magulang at sinasabi natin sila ng I love you. No? Dahil sa isang I love you ng, ng isang bata, sa kanyang magulang, no? Kahit pagod na pagod, yung iyong magulang mawawala yung pagod niya. No? Dahil narinig niya ang salitang I love you galing sa iyo, no? At tandaan, pasalamatan natin palagi ang ating mga magulang, no? At ang ibang tao na gumagawa sa atin ng mabuti. Okay. <clears throat> okay, kami ulit ang inyong alive ito lay no tutors no nandiyan kami ay walo no dalawang dalawang muslima dalawang babae at anim na muslim na lalaki yan <clears throat> para sa inyong komento at suwisyon ay mag-email sa edtech at deped.gov.ph no o kaya i-scan po itong ating uh, QR code Syukran, no? Um, sabahul khair at wadaan. Ayan. Assalamualaikum. No? At huwag kayong aalis dahil susunod si Tut Tutor Jeff para sa Islamic Values 1. Ayan. Tutor Jeff. <coughs> Shukran, Shooter Mark. Masya Allah. Masya Allah, talaga naman ang dami nating learnings doon, no? Natutunan natin Masya kung papaano tayo bumati ng Arabic na shukran, which is thank you. Masya Allah. Masya Allah. At ang ating mga participants at viewers mula sa ating mga Alive Learners mula sa buong bansa, ganun din na ating mga Alive Teacher at ang ating mga parents ay nakatuto. Masya Allah. Ayan. Maraming salamat. Shukran. Shukran. Okay. An Take, okay. Take it away, Tutor And, Jeff. And I'm ready na tayo para sa ating um, Amic Palace Edition. Ahwan, Tutor Mark. Alright. Ayan, magaling mga bata noon. Marami tayong natutunan sa Arabic Language 1. Pero this time, mas marami tayong matututunan dahil tayo ay nasa Islamic Values Education Grade 1 na. Pero bago yon, shoutout muna sa mga kasamahan natin na nakatutok sa ating Facebook Live. Ayan, tayo lahat tayo po ay napapanood ng live. Uh, by uh, uh, social media ng ating DepEd. Ayan, meron tayong mga kasamahan dito. Ayan, mula kay Uh, Sir Jano Ocampo, of course, mula sa SDO Sign, City of Munoz. Ayan po, shoutout po sa ating principal dyan, uh, si Sir Emmanuel Alvarez. Hello po. Ayan, si uh, Ma'am Lucy Pagalanan. Yes, maraming maraming salamat po. And, yes, magsimula na tayo. Alam kong ready-ready na ating mga batang itulay. Like, I-share natin ang ating screen. Ayan. So, habang iniintay natin nating screen na, so wag nating kakalimutan mag mga bata na no? maging active tayo sa ating uh, gagawing uh, online tutorial for today. So, ayan. So, kagaya ng sinabi natin, no, muli pinapakilala ko po sa inyo ang ating mga live tutors. Ayan para sa ating Arabic Language and Islamic Values Education Grade 1. Ang inyo pong lingkod, si Tutor Jeff mula sa SDO Science City of Munoz. Ayan, shoutout po sa ating uh, uh, superintendent sa SDO Science City of Munoz. Ayan po, uh, siya... Ayan, kasama din po natin dito si Tutor Al mula sa STO Tagig uh, Taguig City. At of course, no, si Tutor Mark mula sa STO Sambales. Hello po. Yan, si STO Science City Tio nyo sa ating pong STS, kay Sir Dante Parungaw. And of course, ating pong mahal na principal na nakatutok din ngayon, kay Dr. Emily I. Fernandez sa Monyo Central School. Again, no, live po tayo sa Facebook a page po ng DepEd EdTech Unit. Uh, DepEd tayo. And of course, live din po tayong napapanood ngayon sa YouTube channel ng DepEd Philippines, uh, DepEd EdTech, and DepEd TV. Masya Allah, na talagang level up na ang ating itulay ngayon. No? And I hope po na mas marami pa tayong makasama para ma-maximize pa po, po natin ang ating online tutorials sa Arabic Language and Islamic Values Education. Again, ito po tayo muli, nagpapakilala. Shout out po sa mga kasamahan natin, Guru, sa Monyo Central School na nakatutok talaga ngayon. Masya Allah. Ayan, sa ating pong kaibigan at kasama dito sa Monyo Central School kay Ma'am uh, Eliza Marie Prado. Ayan, ang atin pong uh, ICT School, ICT Coordinator. Maraming salamat po, Ma'am, sa pagtutok. Masya Allah. And of course, kasama din natin dito Ayan, si Tutor Jeric. Ayan, na makikilala natin mamaya mula po sa SDO, Cabanatuan City. And of course, kasama pa rin natin si Ma'am uh, Elenita. Reyes. Ayan po, watching from Kidapawan City Division. Talaga naman ang layo ng nararating ng ating ano, no? Ng ating tutorial kasi umaabot tayong mula Luzon, Visayas, and Mindanao. And of course, no, mga batang itulay, wag na wag po natin kakalimutan. Meron tayong hashtag uh, for today, Uh, ginagamit natin ang hashtag na ito kapag tayo ay magbabahagi ng ating natutunan sa uh, EdTech Unit o sa DepEd Itulay. Gamitin lamang po ang hashtag Islamic Values Education 1, hashtag Itulay Level Up, at hashtag Tutor Jeff. ayang po, dahil pipili tayo no, sa mga nag-share ng kanilang mga natutunan. Doon sa ating uh, Facebook page, pipili tayo doon ng mga mag-aaral natin at ating uh, ibabahagi dito sa ating uh, Uh, online tutorial sa susunod na linggo, insya Allah. Ayan. So, kagaya ng sinabi ni Tutor Mark, tayo ngayon ay nasa Islamic Values Education, one quarter, one week, five. Ang bilis ng panahon, masya Allah, no? Pero last week, nasa four lang tayo. Mm -hmm. At, syempre, ang ating uh, learning competencies na nanggaling sa ating refined elementary madrasa kurikulum. Ayan, recognize Allah as the Creator, God, and Al-Ahad, the one and the only one, and of course, appreciate Allah's creation. Napaka-importante po na to, no sa mga nakatutok sa ating Alive Teachers. Ayan, naka-align po ang ating uh, uh, online tutorial session sa mga learning competencies ng ating refined elementary madrasa curriculum. At wag po natin kakalimutan, no? shout out po sa Region 3, ayan, sa Central Luzon, dahil magagamit muli natin ang la, uh, SLM o self-learning modules na ito ng Region 3 Ayan, na may pinamagatang, pinahahalagahan ang mga kamanghamanghang nilikha ni Allah Ayan po, maraming salamat po sa ating Regional Alive Coordinator na nagbahagi po nito sa atin, kay Dr. Angelica Mangawang-Burayag Of course, no? At ang ating region na pinamumunuan ng ating Regional Director Hello po, Dr. Ama May-Eklar Ayan I believe ang uh, ating pong modules na ito ay galing sa Tarlac City. Hello po, shoutout po sa mga kasamahan natin sa Tarlac City. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng uh, modules natin ito na ating ginagamit sa Itulay Online Tutorial. Ayan, magbalik-aral muna tayong mga bata, no? Para doon sa nakuha natin noong week 4. So natutunan natin noong nakaraang webes ang iba't ibang anyong tubig na likha ni Allah. O diba sa mga kasama natin bata no? Uh, last time. So kung matatandaan natin nakakuha tayo ng stars habang natutunan natin ang mga nilikha ng Allah na mga anyong tubig. So nandyan ang karagatan, nandyan ang dagat, nandyan ang lawa, nandyan ang look, talon, ilog, bukal at golpo. Sa so, natutunan din natin at iba't ang iba't ibang yamang dagat na likha ni Allah. Masya Allah. Good morning po, malaki. Ah, uh, Ismael Ibrahim ang pato. Masha Allah. Maraming salamat po sa pagsama sa amin dito sa online tutorial. At ngayong quarter 1 week 5, Tutor Jeff, ano kaya yung inaasahan nating matututunan dito? 'Di ba? Kasi last week, no, meron din tayong inaasahan matututunan. Pero this time, Ayan. Makilala ang mga puno at halaman bilang mga nilikha ni Allah Subhanahu wa Taala. Sa so, tandaan mga bata, yun ang inaasahan nating matututunan dita sa ating week 5. At malaman ang kahalagahan ng mga puno at halaman na nilikha ni Allah. So ayan, so naku Tutor Jeff may kinalaman pala sa mga halaman at puno 'yung ating uh, topic ngayon, no? Tama, mga bata. na Allah. And I guess, mga batang itulay, like, is ready-ready na tayo, di ba? right kung ready-ready na nga tayo, sabay-sabay natin sabihin, Bismillah. Alright, isa pa nga. Sabay-sabay natin sabihin, Bismillah. Isa pa, Bismillah. Ayan. So, I guess, no, uh, ready ready na ating mga batang itulay. Again, no, pwede pa rin po nating um, i-maximize participation natin, no. Maaari tayong mag-type dito sa ating chat box sa ating Facebook Live o maaari tayong kumuha ng mga sulatang papel. Ayan, labas po ang mga lapis at pwede nating isulat doon at pwede natin siyang picturean. Uh, after ng session na to at pwede nating ibahagi ang ating natutunan sa ating uh, Facebook page ng Itulay. Masya Allah. Ayan, so meron tayong nakita na dito kay Ismael Ibrahim ang patuwa. Taga saan kayang eskwelahan si ano? Si Ibersi, si Ismael Ibrahim. Masya Allah, para mabanggit natin, no? Ayan, at kasama din natin dito yung mga taga Ayan, mga taga SDO Bulacan. Ayan, no, kasama natin sila dito na nakatutok dito sa atin. Ayan. So, moving on. So, ayan, nagulat ba kayong mga bata? Meron tayong makakasama. Of course, no? Actually, nag-invite tayo ng isang tutor upang magbahagi ng... Uh, uh, magbahagi ng isang gawain para sa ating uh, gawain sa pagkatuto bilang isa. Ayan. So, gusto natin pasalamatan. Actually, gusto natin siyang invite ng live dito sa ating uh, Ito Online Tutorial. Kaya lang, dahil medyo naging hectic ang mga schedule, So, nagbahagi na lang si Tutor Jeric no, ng ating ng kanyang gininto ang tinig. Ayan, maraming salamat po Tutor Jeric no sa pagbabahagi ng uh, uh, gawain mamaya ano ayan mag nating spoil kasi meron tayong gawain mamaya eh so si Tutor Jeric ang isa sa mga makakasama natin doon ayan po si Tutor Jeric po ay isang uh, tutor din nakasama natin sa Italy siya ay uh, tutor para sa MAPE ayan sa help po sa Health 7, para naman ito sa mga grade 7. Sa mga nanonood po na grade 7 uh, le uh, learners natin, no, maaari po natin siyang abangan at sumama din sa tutorial tuwing Martes naman po, alas 9 hanggang alas 10 ng umada. umaga. And of course, kasama pa rin po natin dyan si Tutor Will, ayan, mula sa SDO Pangasinan 1 bilang mentor. Ayan, at siya rin po ang director <laughs> ng ating Alive. Uh, online tutorial. Hello po, maraming salamat po, Tutor Will. Ayan, so ready ready na ating mga alive uh, alive pupils, no? ating mga batang ito lang. Like. So ayan, para sa ating unang gawain, ayan, meron tayo ditong uh, gawain. So, ang gagawin lang ng ating mga uh, mag-aaral na batang ito lay like, ay susundan natin ang uh, kantang ito. Ayan. Masya Allah. So, I guess, ready, ready na, ano? So, susundan lang natin siya, mga bata, ha? And then, alright. So, bismillah. Bahay kubo, kahit ay, ya, ba munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas sa at talong, si Iga, batao patani kundol, patola, upot, kalabasa At saka meron pang labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya Sa paligid-ligid ay puno ng linga Masya Allah. So, narinig ba natin mga bata kung paano ibinahagi ni Shooter Jeric ang kanyang magandang tinig? Masya Allah. So, sumabay ba ang ating mga batang ito, Lai? Tingnan nga natin sa ating chatbox kung sumabay sa pagkanta ng Bahay Kubo ang ating mga batang ito, Lai. Ayan. So, nakikita natin, na maraming nag-heart sa ating uh, Facebook Live. Ayan, I guess, sumabay ang ating mga batang itulay sa pagkanta ng Bahay Kubo. So, ulitin natin mga bata, ha? Dahil party ito ang ating susunod na gawain. So, ulitin natin. Again, no, maaaring sumabay ang ating mga viewers, ang ating mga batang italay para dito sa ating kantang bahay kubo. Ayan, sabi dito ni Ismael Ibrahim ang Ampatua. Ayan, sabi niya, opo, sumabay. So, ulitin natin ha, mga bata, para nas matandaan pa natin ano-ano kaya yung mga uh, ah, nandirito, no? Nakakatuwa kasi ah, yung nilalaman niya is kahit munti yung bahay ko is marami pa rin siyang mga gulay. Ayan. So, ulitin natin mga bata. Ha? Sabayan ulit natin ang tinig. Ayan. Ang pagkanta na ginawa ni Tutor Jeric. So, bismillah. Sabayan po natin. Bahay kubo kahit munti ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patay. ani upot, pang labanos mo sa sa sibuyas kamatis bawang at luya sa paligid ligid ay puno ng linga Ayan, Masya Allah, nakasabay ba ating mga alive, uh, alive learners, ang ating mga batang itulay? Mashalla, no ang gandang awitin ng bahay kubo, no? Talaga namang parang mabubusog ka na doon sa awit pa lang kasi bukod sa maganda na yung tinig <laughs> noong kumanta na nagbahagi sa atin si tutor Jeric, ay talaga namang makikita mong maraming lamang gulay at mga halaman at puno dito sa ating bahay kubo. Ayun ang bahay kubo ay isang kilalang awitin, no? Dito sa atin sa bansang Pilipinas, 'di ba? Sa so, importante sa ating mga mag-aaral na alam din natin yung bahay kubo. So, ayan. Baha. Mm -hmm. Ayan, para sa ating gawain sa pagkatuto bilang isa, ayan, hand, I guess, handa na ating mga batang itulay, no? So, panuto. O, ihanda eh, na ating mga sagutang papela o maaari din nating i-chat sa ating chat box ang ating kasagutan. Ayan, sa so, panuto natin, piliin ang letra ng tamang sagot. Sa unang katanungan, alin sa mga sumusunod na larawan sa Sinalarawan so, ang kabilang sa mga halamang binanggit sa bahay kubo. Letter A kaya? Letter B kaya? O letter C? Tinangan natin ang sagot na ating mga mag-aaral. Ayan, sabi ni Inshira Ibrahim ang patwa. Ayan, nakasabay po. Ayan, tinangan natin ang sagot na ating mga mag-aaral. Mm -hmm, sabi ni uh, Ismail Ibrahim ay letter B. Ayan, tingnan natin. Ayan, talaga naman ng gigigil si, si Ismael, no? Talagang B, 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 kung face to face to siguro. Uh, B, Ustad, B, Ustad, <laughs> sinasagot, no? Dahil online tayo, talaga maximize natin yung ating pagsagot sa ating Facebook Live. O maaari din yung isulat, ha, mga bata, sa sagutang papel. Sabi ni Abdul Muhaymin, uh, de la bayan, letter B din, sa Ayan, ni Inshira Ibrahim, ang patuwa letter B. So, tingnan nga natin kung tamang sagot. Masya Allah, tama, no? Ang tamang sagot ay letrang letter B. Ayan, at meron kang dalawang star. Ayan, meron kang nakuhan dalawang star. Ayan, o, again, ha, mga bata, no? Bilangin natin na ating mga star, no? Dahil uh, mamaya may ibig sabihin yung mga yan. So, ang mga nakakuha ng tamang sagot, meron kayong dalawang stars. Ayan. So, ano ba ito, Tutor Jeff? Ano ba yung mga nakadrawing na yan? So, yan ay talong. Sabay-sabay nga nating basahin, mga bata. Talong. Isa pa nga. Talong. Ayan. So, again, no, ating mga kasamahan sa Facebook Live, maaari niyong isulat yung inyong tamang sagot dito sa ating chat box. Ayan, so sabi ni Ismael Ibrahim ang patwa talong. Talaga namang sumasabay siya sa pagbasa, ano? Ayan, talong. Ayan, ang talong ay isang masustansyang gulay na kinakailangan gamitin ng mga ay kinakailangan kainin ng mga bata. Ayan, Masya Allah, no? yan ay ibinayaya sa atin ng Allah. Napakadakila pala ng Allah, Shooter Jeff. Yes, dahil binayayaan niya tayo ng mga masasustansyang gulay na makapagpapalakas sa ating katawan. Ayan, sabi ni uh, in, in Shira Ibrahim, San Jose Elementary School, SD o Bulacan. Shout out po sa mga kasamahan natin dyan sa si SD o Bulacan mula sa San Jose Elementary School na nakatutok ngayon. Ay believe ang mga, ang mga ito po ay mga mag-aaral natin sa Alive, no? Masya Allah, mga batang itulay na nakatutok sa atin. Mm wala -hmm, sa Region 3. Sabi ni Yang Lika, talong. Masya Allah. Ah, para sa ating pangalawang katanungan, ayan. Sabi dito, alin sa mga sumusunod na larawan ang kabilang sa mga halamang binanggit sa bahay kubo? Dito kaya sa number 2. Ano kaya dito? Tingnan nga natin sagot natin mga mag-aaral. Letter A kaya? Letter B kaya? O letter C? Tingnan natin kung ano ang tamang sagot. Mm-hmm. Ayan, sabi uli ni Ismail Ibrahim, letter A po, tutor. Ayan, nag-type ito ni Abdul Muhaymin Delabayan, letter A. Ayan, A eh kaya ang tama sagot. Tingnan natin. MasyaAllah, so tama ang iyong kasagutan. At dahil dyan, meron kang tatlong bituin. Meron kang tatlong stars. Um, uh, nanding kilala mo po ba si Ustaz Mayes? Yes, mamaya ma uh, makikita natin si Ustaz Almahil. Masya Allah. Ayan. Ano kaya ito, Shooter Jeff, no? Ayan. Ano kaya letter A na yan? Parang mahaba siya na green. Parang ano, ta parang magiging magalang ako kapag kakinain ko to. <laughs> Ayan. Saan tawag dito mga bata ay? Upo. Sabay-sabay nga nating basahin. Upo. Again? upo. Ayan, masya Allah, ba? Diba, ito yung gulay na masustansya na ibiniyaya din sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ay, mga dyan, napakabait pala ng Allah. Yes, mga bata, napakabait ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil ibiniyayaan niya tayo ng iba't ibang gulay na makapagpapalakas sa ating katawan. Ayan, upo. Alright, para sa ating pangatlong katalungan, ayan, alin sa mga sumusunod muli ang kabilang sa mga halamang binanggit sa bahay kubo? Tingnan nga natin sa pangatlong katalungan natin. Letter A kaya? Letter B? Letter C? Alright, mga bata, maaari nating chat ang ating tamang sagot. Ano kaya dito yung kayang letter A? Na medyo may tusok-tusok? Letter B kaya? Tutor Jeff? O yung letter C kaya? Tingnan nga natin. Mm -hmm. Yan. So, meron na tayong mga nagsagot. Sabi ni Ismail Ibrahim at ni Abdul Muhaymin de la Bayan. Letter C daw. So, tingnan natin. tadaan, Ayan. Meron kang dalawang star. Ayan. Dahil ang tamang sagot ay letter C. Ayan. Nakatutok pa rin ang mga kasamahan natin sa si SD o Bulacan. Ano kaya yan, Tutor Jeff? Ayan. No, tingnan natin. Yan ay... Si Buyas. Sabay-sabay nga natin basahin mga bata. Sibuyas. Ulitin natin sibuyas. Ayan, ito yung paghiniwa natin, Shooter Jeff, yung medyo maiiyak ka, no? Kasi nakakaiyak siya kapag ka hinihiwa natin siya. Ayan, so ito ay maganda din sa ating pangangatawan. Yung siway, nakukuha natin to sa ilalim ng lupa, no? Kasi dun siya, uh, tumut dun siya namumunga dun sa ilalim ng lupa. Ayan, sabi ni Ismael Ibrahim, talaga namang active na active, no? Sumasabay sa pagbasa, sibuyas. Ayan, sabi ni Yang Lika, letter C. Up pang-4 nating katanungan. Ayan, alin ulit sa mga sumusunod na larawan ang nabanggit sa bahay kubo? Tingnan natin. Mm -hmm. Letter A kaya? Letter B or letter C? Tingnan natin mga bata para sa ating number 4, pang apat na katanungan. Mhm. Mm yung kayang medyo pabilog-bilog, yung kayang may bunga sa tabing dagat, o yung kayang ah, medyo may kulukulubot na 'yon. Ano kaya dito sa ating number 4 ang tamang sagot? Tingnan natin. Mm-hmm. Ayan. So, ang tamang sagot ay letter... Ayan. Letter A. Dahil dyan, meron ko ulit dalawang stars na makukuha. Masya Allah. Sabi ni uh, Ismail Ibrahim, letter A. Sabi ni Abdul Muhaymin, ay, oh, letter C. Ang sagot ni ano. Oo nga, ano ba yung letter C na yan, Tutor Jeff? Ayan, yung letter C natin ay ang palaya. Ayan. Sabi naman ni Ma'am, Erlinda de la Cruz. A po. Ayan, ni Inshira Ibrahim. Eh, ano ba yung Super Jeff, di ba? Parang pinapalaman yan. Ayan. Tama, ano? Ito yung ginagawa nating peanut butter, di ba? Pinapalaman dun sa may tinapay. Ang tawag natin dyan ay mani. Sabi-sabi nga natin basahin, mga bata. Mani. Ulitin natin. Mani. Ayan, so masya Allah, napakadakila ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil buhat dyan, hindi ba binayayan yan sa atin, nakakagawa tayo ng pampalaman sa tinapay. Masya Allah, yan din isang isang masustansyang uh, nilikha ni Allah para sa atin na gulay. Para sa ating panglimang katanungan, ganun pa din mga bata ha, alin kaya sa mga larawang ito ang kabilang sa mga uh, halaman na binanggit sa bahay kubo? Tingnan natin, letter A kaya? Letter B or letter C? Mm -hmm. Sabi dito ni uh, Ismail Ibrahim, Mani, San Jose Elementary School. Masya Allah, salamat po sa pagtutok uh, sa ating mga mag-aaral sa San Jose Elementary School, SDO Bulacan. Masya Allah. Sa ating panglimang katanungan, ano kaya dito mga bata? Letter A kaya? Letter B or letter C? Ayan, Ustad, anong oras po si Ustad almahil Maya-maya po, insya Allah, tutok lang po sa ating online tutorial. Ma ma uh, kikita po natin si Ostad uh, Almahil mamaya. Ayan, Masya Allah. Letter B, sabi ni Ismail Ibrahim. aha, uh, uh -huh. ma letter B. Tingnan natin. Ano ba yung letter B na yan? Tingnan natin ha. Ayan. So, ang tamang sagot ay letter B. Meron kang tatlong stars. Yan ay Tada! Kalabasa. Sabay-sabay nga nating basahin mga bata. Kalabasa. Isa pa, kalabasa. Masya Allah. So, ayan. Yan din ay biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin. Mm -hmm. Next tayo para sa ating uh, number 6. Alin na mga sumusunod na larawan uli ang kabilang sa mga ba, uh, halamang binanggit sa bahay kubo. Tingnan, tingnan nga natin mga bata. mhm mm Sino kaya makakuha ng tamang sagot dito? Ayan. So, si, napaka-active ni Ismail Ibrahim. No? Talagang, uh, na, talagang sinusulat din niya ang kanyang pagbasa. Ayan. So, tingnan nga natin. Ang tamang sagot ay letter... Yeah. Ayan, letter letter C. Ayan, mashallah, Allah. Meron kang dalawang stars na makukuha. Ayan. So, dahil dyan, mm -hmm, titingnan natin ngayon na kung ano ba yung ano ba yung uh, kamat, ano ba yung uh, pula na yan, Jeff. Ayan, sabay-sabay natin basahin mga bata, ha? Kamatis. Isa pa, kamatis. kamatis. Ayan, masya sabi nila, pampakinis ng kutis. Ayan yung biniyaya sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. And sa ating pang seven, pang pitong katanungan, alin kaya sa masumuso ang kabilang naman sa bahay kubo? Tingnan natin ha, ano kaya dito? Ayan, ang tamang sagot dito sa ating uh, number 7 ay letter, tingnan nga natin, Ayan, letter B. Ayan, ang tawag dito ay? Meron kan tatlong stars na nakuha, Diwan ba? Ang tawag dito ay? Sitaw. Ayan, di ba? Sabay-sabay nga natin basahin mga bata. Sitaw. Ayan, Masya Allah. Yan yung mga mahaba, No, Usually na nakikita natin sa palengke. Isa rin yan sa ibinayaya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin. How about sa pang-eight nating katanungan? Pangwalo, ano dito yung mga, uh, Ano dito sa larawan ang uh, halamang binanggit sa bahay kubo? Tinangan natin. B po, sabi dito. Tinangan natin sa so number 8, ang ating tamang sagot ay letter... Ayan, letter A. Dahil dyan, meron kang tatlong Stars na makukuha, masya Allah, no? Ayan, so ano ba yung Shooter Jeff? Tinan natin na yan ay patola Ayan, sabay-sabay ngayon natin basahin mga bata Patola Isa pa, patola Ayan, masya Allah Next tayo sa ating number 9. Again ha, nasa bahay kubo pa rin tayo mga bata. Ano naman dito sa mga alarawang ito, ang kabilang pa din sa mga halamang binanggit sa bahay kubo? Letter A kaya? Letter B kaya? O letter C? Tingnan nga natin. Mm -hmm. At ang ating tamang sagot ay letter... Yeah. Ayan, letter C. Dahil dyan, meron kan dalawang stars na makukuha. Masya Allah. Yan ay luya. Sabay-sabay nga nating basahin mga bata. Luya. Isa pa. Luya. Once more. Luya. Masya Allah. Mm -hmm. Ayan, talaga namang active na active yung ating mga mag-aaral. Ayan, no, sumasagot din sila letter C sa ating uh, uh, a live chat Si Ismail Ibrahim, uh, Mayla Nanding. Ayan, luya din ang kanyang sagot. Masya Nuria Salinas. I guess ito si Ustada, no, alive teacher natin. Talaga naman pati mga alive teacher natin. Talagang uh, sumasali sa ating online tutorial sa pagsagot. Masya maraming pong salamat. Shukran, Jazilan, luya. Ayan, dito na natin, natin sa number 10 Ayan, ang sagot naman natin dito ay Letter C At meron kang tatlong stars na makukuha dahil dyan Ano kaya Tutor Jeff yung mga puting bilog-bilog na yan, no? Mm hmm, tingnan natin Yan ay Singkamas Sabay-sabay nga nating basahin mga bata Singkamas Isa pa Singkamas Ayan, Masya Allah, Tutor Jeff, oh, napaka, napakabait ng Allah, subhanahu wa ta'ala, ang ating uh, dakilang tagapaglikha dahil biniyayaan niya tayo ng mga masusustansyang uh, gulay na ito no, na halaman. Ayan. Ilan ang yung nakuhang stars? Tanungan natin sa ating mga bata. Nabilang ba natin ang mga stars na nakuha natin? Maaari niyong ibahagi ano, dito sa ating uh, chat box kung ilang star ang nakuha natin. Ayan, kung ikaw ay nakakuha ng 15 hanggang 25, very good, mashallah, ibig sabihin, perfect ang iyong score. Nakakuha ka ng maraming stars at para sa iyo ang salitang, mashallah. Ayan, at kung ikaw naman ay nakakuha ng isa hanggang labing apat, 1 to 14, good, no? Huwag malungkot dahil ikaw pa rin ay nakapag-participate. Mataas pa rin yan, no? Nakapag-participate sa ating online tutorial. At para sa iyo rin ang salitang, Masya Allah. Ayan. Mm -hmm. Ayan, 15 sabi ni Ismail Ibrahim, nakakuha daw siya ng 15, Masya Allah. Sabi naman ni Inshira Ibrahim, 15, Masya Allah. Sa ating mga batang itulay, maraming salamat sa pagtutok, sa pagsali, sa ating gawain, sa pagkatuto bilang isa. Si Ibrahim, Inshira Ibrahim, 15. Syukran po, sabi ni Afwan. O, natuto na siya agad kay Tutor Mark, Masya Allah. Maraming salamat po sa pagtuto. Pagtutok nung no? maging sa ating mga alive teachers talaga kasama din natin dito sa ating itulay tutorial. Natutunan natin mga bata na ang mga gulay na yon at prutas ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala maging ang dahon na ito. di ba Ano ba yung dahon na yan, Tutor Jeff? Ang anahaw. Ayan, basahin nga natin mga bata, anahaw. Ang pambansang dahon ng ating bansa. Ayan, anahaw. Pangalawa, nilikha din ng Allah subhanahu wa ta'ala ang bulaklak na ito. Ano ba yan, shooter Jeff? Tingnan natin, no? Mm -hmm. Yan ay sampagita. Basahin nga natin mga bata. Sampagita. Yan ang ating pambansang bulaklak. Masya Allah. At nilikha din ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga nagtataasang puno sa kagubatan. Anong ba tutor Jeff yan? Ayan ay Nara. Basahin nga natin mga bata. Nara. Ayan, yan ang pambansang puno ng ating bansa. Masya Allah, ang dami nating natutunan. No? Talaga namang napakabait ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil biniyayaan niya ang ating bansang Pilipinas ng maraming alikas uh, likas na yaman no? na makakatulong sa atin. Ayan, yung puno, yan ay tumutulong upang hindi bahain ng isang lugar dahil yung kanyang ugat kumakapit doon sa lupa ano? para hindi rin magkaroon ng pagguho -pag ng mga lupa. Ayan, natutunan natin mga bata na ang puno at halaman ay pinagmumula ng iba't ibang klaseng prutas at gulay na nagbibigay ng pagkain sa mga tao at mga hayop. Tama, Tutor Jeff, meron din tayong mga hayop na kumakain sa mga yan, no? Ang mga halaman, nagpapaganda ng ating kapaligiran, yung mga yung may bulaklak, tulad ng mga may bulaklak. Ang mga kagubatan sa bundok na puno ng mga puno ang nagbibigay ng protection sa atin sa iba't ibang kalamidad tulad ng baha at bagyo. So alhamdulillah napakabait ng Allah Subhanahu wa ta'ala at natutunan natin na si Allah Subhanahu wa ta'ala ang tagapaglikha ng lahat ng puno at halaman. Siya ang Al-Khaliq o ang tagapaglikha. Sabay-sabay nga natin basahin ulit mga bata, Al-Khaliq. Isa pa nga. al isa pa, alcoholic. Ayan, masya Allah. Ayan, para sa ating uh, takdang aralin mga bata, no? maari nating uh, uh, gawin ito at i-share natin doon sa ating DepEd. Uh, ito Facebook. magguhit lamang ng uh, gamit ng iyong papel, gumuhit na halimbawa ng prutas o gulay na nilikha ni Allah at pangalanan ito. At Pagkatapos ko kunan ito ng litrato at ibahagi ang inyong likhang drawing sa DepEd Italy Facebook page at ganoon din sa DepEd EdTech Unit Facebook page. Iintay namin ang na inyong uh, pagbabahagi mga bata ha. So ayan. Tandaan natin mga bata, mga puno at mga halaman na nagbibigay sa atin ng prutas at gulay ay nilikhang lahat ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo ay nagsasabi ng... Alhamdulillah, tuwing magpapasalamat tayo sa mga nilikha ni Allah sa atin Pangalagaan natin ang mga ito at mahalin Muli, ayan, kami ang inyong mga Alive Itulay tutors Alive Itulay team, the meptacular team na handang magbigay sa inyo ng uh, tutor Tuwing araw ng Webes, mula sa Arabic Language grades 1 Arabic Language and Islamic values Education grade 1 Grade 2, grade 3, ayan Again, no, sa mga kasamahan natin, napaka-importante po na to para po sa inyong komento at suggestion at ay mag-email lamang sa edtech at deped.gov.ph o i ang code natin sa ating screen o magpunta sa chat tinyurl.com slash itulayfeedback form. Shukran jazilan po mga bata. Maraming salamat. Pero wag po nga alis ha. Susunod na sila Tutor Seed, tutor Buy, at Tutor Ads para sa Arabic Language and Islamic Values Education Grade 2. Ayan, Wadaan. maraming salamat ng bata ha. Wadaan! Masya Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasamang yung iyong mahusay na Itulay Tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag Itulay Level Up. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo rin panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa Itulay!